Ano nga ba yung pinakamagandang indicator para sa mga baguhan pa lang sa Forex? The best na indicator para sa bago pa lang sa Forex is itong Ichimoku clouds. Para mahanap yung Ichimoku clouds o para magamit, mag-search lang kayo dito sa indicators and strategies ng trading view. Free lang po ito at pwede nyong magamit. So, ayan, eto na siya. Ito po yung Ichimoku cloud na sinasabi ko. Itong blue po, ang pangalan po dyan is Tenken Sen. Ito naman yung Kijun Sen, Chico Span, and Senku A and B. So, ang gagamitin lang natin is itong blue, red, tsaka yung clouds. So, itong green is tatanggalin natin. So, punta lang sa settings and itong laging span yan. So, wala na. Ano bang ginagawa dito? Yung ginagawa po dito is pag nasa ilalim po ng clouds, ito yung sinasabing clouds. So, pag nasa ilalim po yung candle sa cloud, magsisell lang po kayo. Hindi kayo magbabay pag nasa ibaba. Magbabay lang po kayo pag ang candles nasa taas. So, gaya dito. So, yung confirmation naman po natin para mag-sell is itong dalawa. So, gagamitin natin itong dalawa for confirmation para mag-execute tayo ng trade. So, ang aantayin nyo lang po dito is mag-trade po kayo pag nag-cross itong dalawa. So, halimbawa dito. Yan, dito. Pwede kayo mag-execute ng trade dyan. Bawal po dito is pag ang candle ay nasa loob ng cloud, hindi po siya tradable. So, wag kayong mag-trade pag yung candle is nasa loob. Halimbawa, dito. Yan, dito. Or dito. Or dito. Yan, di po kayo pwede mag-trade dyan. Maghahanap po tayo ng trade. Pwedeng i-trade. So, ang trade is pag nag-cross yung blue tsaka red. Dito nag-cross siya. So, panalo yung trade mo. So, yung stop loss mo is dito sa taas, sa itaas ng resistance, previous resistance, and so, napakalaki ng mapapanalunan nyo kung magagawa nyo ng tama itong indicator na to. Ayan. Sobrang laki, 198 pips. And then, dito ulit. Ito, nag-cross. Yung previous resistance niya is dun yung ilalagay yung stop loss. So, panalo ulit. Yan. So, sabihin natin dito. Yan, panalo kayo. Then, saan pa? So, dito. So, isang strategy po para mas mapaganda po yung ano nyo, yung confirmation nyo is gagawan nyo po ng support and resistance. So, sa next video ko po, lalagyan po natin ng support and resistance para makuha natin itong mga winning trades na hindi nag-cross sa Ichimoku cloud. So, pag may support and resistance po kayo is dagdag confirmation po iyon kung may mga entries. Bawal mag-trade kasi dito. So, pag mag-aantay ka na mag-cross yung red tsaka blue, posibleng ma-miss mo itong trade na to. Yan, sobrang laki niyan. So, para po ma-filter, para po mas gumanda yung entry point nyo is gagamitin po natin yung support and resistance. So, sa next video ko po, gagamitan po natin ng support and resistance sabay po itong Ichimoku clouds para kuha natin lahat ng possible winning trades po. Ayan, so paki-click na lang po nung video para po gumanda lalo itong strategy po natin. So, salamat po.